Kingdom of God pero nani sa kitchen nila. Yan din natin kitchen nila dili mga bay kay jolly kay mga tao dili na nagluto. Itong karaan dyan ng pugon. Yan nakanindot dili mga bay kay presko ang hangin. Doos ka kahuyan. Ya, naipipila na ako mga kauban na niyo, vlogger pa nino. Bay. Isa yung ano sa imong vlogger ni bay? Ha? Sukod sa kalibutan. Sukod sa kalibutan sa kato na imong fan page nimo. So, FB page. O niya sa YouTube nimo. Holy Scriptures. Holy Number Scriptures. 22. Ya sa magtapi ka na bahin sa kuwan sa about sa Giterium. Ethereum, about sa mga history, sa mga prophecy sa kalibutan. About sa Bible lagi itong bigla. So mga bay, pareha mi nung kuwan as a member aning kuwan sa mga Giterium mga beneficiaries. Kami siya nag-educate ni siya sa yung mga na-estudyohan niya bahin sa scripture. Ya, pure ka taga dili ba na? Dili, taga Kabuhol. Ha? Kabuhol ko. Abohol niyo ha? Asa niyo ito sa buhol? Sa Alicia. Asa sa dapita? Sa kuwan na, sintro na sa kuwan sa buhol. Dili gud kay murag city mo na sa Buhol kuan mo na siya sa Tagbilaran mo na. Ang ilang sandugol to, man na no? Murag adtorang kuwan? By the size? Buo kabalo ko sa nang kuan sa hadi ha. Ang sandugo. So far mga bay, pag after sa pagpista sa kuwan, sa dapitan, ako masunod ng tagid sa Sandugo Festival. Pero murag napiki na ta mga bay. Sa sunod na lang gid siguro. So sa pagkakaroon mga bay, niami dila ning kuan, dili sa ilang kitchen nila. Ang kalayo hingkayat ka sa bayong Kasi pero ang tataon, mga na lang dili mga bay. So nga naka-half-side din yung dapita mga bay no. Yan, nahimutan dili sa mga dapitan. Human sa atong pag-obserbar mga bay sa Kinabayo Festival diri sa Dapitan City, ato da yung gisunod ang Museum Rizal Shrine. Nya pag human nato ga obserbar ning maong museum sa Rizal Shrine, luyo ning maong museum ni adin hinahimutang nga Kingdom of God. So nainganyo tani ini mga bay, ato ning gibisita kining maong organisasyon. Unya nakanindot mga bay kay gi-welcome din ta ani nila. Unya base sa akong naobserbaran, ako na lang po ning i-summarize kining amo mga nahisgutan sa akong pakighinabi ani nila. Usa sa ilang mga top priority concern kining bahin sa climate change mga bay. Nya gawa sa climate change kini nga problema gid sa atong nasod mga bay no. Unya dinhi pareho ming nagkasinabot nga kung makalibyo lang din unta ning atong nasod, usa sa tagaan o dakong pagtagad kining tulugyod ka mga departamento. Usa na nini mao ang Armed Forces of the Philippines mga bay, kining atong armadong kusog nga unta kinang paluyuhan gid unta ni. Unya lain pagyud kining bahin sa atong agrikultura, usa ni sa atong mga nahisgutan dinhi mga bay. Taas kayo ang among istorya bahin ining agriculture. Unya ikatulo kining atong infrastructure. So kining tulo mga bay, kining infrastructure, Armed Forces of the Philippines ug kining agriculture maoy pinakaimportante nga amo nga nahisgutan dinhi. O usasan ini kining problema sad sa drogas mga bay no, ug ubang mga illegal o kining insurgency. So daghan pag-ayo ang among nahisgutan dinhi mga bay. Unya mubalik pasab ko unya dinhi pohon. So ato lang yan ning tiwason sa sunod na tong episode. Ato lang sa ning paminahon kining among lain nga nahisgutan dinhi mga bay. Pila ko na katunilada na. Ila man ang isuan kung gamitan sa kilag scanner. Na pila na katunilada ang carbon dioxide nga tuyo sa kalibutan.
ikuan gina nila sa satellite. Ano ang pasanahan mo? Dili. Di ba ang climate change na nagpo ano dito? Para sa niya, oh. Muna siya ang temperature, ano mali, parang ikan sa PT, 96, at 19, ang hawa niya. Kasi na-actual na. Paano niya siya? Giriting, ganyan sa satellite. Hawa niya ba? Parang pula-pula, muna siya ang temperature increase. Worldwide na siya, nanawa ang init na 2050 hanggang 20 latest niya hanggang 2022 na nakakainit. Ito yan doon dito sa ang ilang prediction anak. Oh, satellite yun, ang panan nga, satellite yun. Hindi na yung mga panan ang i-predict lang. Satellite at the same time, kanunay silang through statistics. Kada adlaw, i-monitor nila ang temperature sa per country. US ganyan, nabahala na sila kay Dapat gini ang maminaw dito sa mga scientist. sila gagawin na. Kung dili maminaw ng ng mga negosyante, sila may ambulong tawag. Wala kasing pakialam yung mga ibang negosyante. Diba, ang mga scientist po, naabot sila gibugat na statement lang. Tanang alternate ba? Mo lagi na ang toyo nila, wala. Ang gusto lang nila nga mo shifta into all kinds of kanabang renewable source of energy na gitawag na siya renewable pero clean energy. Walang sila mga Pero kung gina kanang usa na sa ilang kategory nga katong hydrogen, hydrogen, solar, windmill nga na ba. Paano siguro playing seat na siguro ang mga scientist baka ang ilang madililigos yun. Kay patawa mo sa renewable ang kuhan ko ang katong Hangin ka, renewable man na siya. ang katong Solar, Kay baka nag-start sila sa stereo siguro yun. So baka na sila. Pawitaan sa Terrio, gikuan na ni 1931 pa nag-predict nga kuwan na mahimong future energy fuel of the world ha. Replacement sa fossil oil. Kita na continuous ang pinag Walang timing yun nga aside from kuwan na ba kanang itawag bitaw o necessity sa kalibutan, asa may palit din ng business o pinakuli. Ano yung panawagan ka? Yeah, the same thing. Sa doon, Magpakadato ka pero the next day patay ka tanan. dili sa ka, usa sabi, di ba, ang nawa, ang OP, di kinatamalikayan na usa na ang posible ang pagpapilagi, business lagi, o ilang naman, igamot na sila anak. Wala lang yun siguro, dili sa part sa tutorial, magbensa ng mga official, na mauli natin, efficient kita na ba kami nga All pero kumakuha na ang impact din na kung doon na yung rason nga kaya i-supply nila akat ana na dayon ana na dayon mo mama na siya ang best alternative karon nagka mga naso magagamit sa interior pero abi nimo sa effect nila pila pa ka volume sa tubig nilang i-classes tapos ang ilang problema na nga sa economically kuan ka dili siya kumbaga mo pila ka voltage ka kuryente ang ilang gamiton. Unsa man po'y source sa ilang kuryente eh siyempre mag-agad na sila sa solar na magani makaproduce sila instead na nga ang kuryente dapat ipakonsumo sa pila ng mga tao pila dito ra na po sa tubig na paglain lang sa oxygen. So, okay sila yung ang kanila yung deposit dito kay kuan gid siya ba kanang consistent lang niya katabitan sana. Ang ubay lang gitingali ba kani bitaw sa Ang pampa na mahubas kay kuan man kana bang ang pag-ikot sa kalibutan kung nakapansin ka so kung nadaan sa Ginoo ba sa in terms of scientific way nga ika sa pag-create niya sa kalibutan wala mo undang ulan bitaw sa kung tanang tubig anha sa dagat mo balik kung doon na magani katawag o kanang gas cycle yan imong sa history nagnunok sa kalibutan hindi man dagat ang itubo adto ulan ang tubig man sa tanang sources sa tubod o kanang ulan kung ta kabalita pod nga ang dagat ni tabuang
asapan padulong tapang ato ang tapang evaporate. Doon ay percentage lang ang evaporate. Pag tuyok sa kalibutan mo create ka ng pressure ang purpose ang mo evaporate pag mainitan. Di ba na evaporate way init. way init. Siya may What if sa lugar nga bugnaw, so less ang evaporation. So asa na punta ang tapang ato? Sa unang mulundag siya, pag ikot sa kalibutan, mag-create man ng pressure sa oceanic pressure. Depende sa gilaw mo. Pag-create to ang tubig ito, ang hydrogen, mulundag yun. Ano yung characteristics sa hydrogen? At mahal. Dahil mo nang kung ano bisa sila. Hindi ka ang iyang buwan. Machinery niya sa ba? Diya. Manalagpot siya. Nung ganyan na. Pamitan na mystery kayo, ano man nga ang center of magnetism. Huwag po kita masulbat sa ato nga nang magkana ni ato ka Bermuda. Gana nung kumpas mo na buwang imong kumpas patakar. Wag na. So ang gravity o sa tao para pusod ba doon ay center of gravity. Yung gravity niya. Nya pa man na. Speaking of gravity, di ba na siya kay kuan lang kanang pangpang na may tubig. Ang tubig ya na tawag grabe water molecules nya kanang molecule doon ay ionic ana nga in relation sa magnetism. Mabiya na nga na ipangpang po nga di man lang kay tubig na magnetism as na pangpang. Ano nga plain crash nga na niyo basta muagi ka ng bungtod niya usok sa magnetism. No. Labi po nang itawag nila kung sa dry, tawag nila electromagnetic force. So it means ang gravity di ay Kusog. nanutsuhod sa asa siya. Kusog ang ihang kuan ba? May mong nasa tubig, nasa pangpang. Muna ka sa Bermuda, Wonderful kayo. muna yun na, kuan ba? Muna gito na sa tao, gusto yung purpose sa ginoo, aning ganong na ako, purpose. Kaya nga naman. Kaning kuan sa kaning agianan sa adlaw, duara, east to west. Para na. Wonder kayo, ang hangin po duha ang agianan, north lang og south. Amihan ra og abagat. Wonder kayo no? Tay purpose kilo na nga ang hangin gana, pero ang init po gana. Yang access ng anak ko. Gana ba katakili? Oo, hindi ang sumpay din. Naman pang maningon nga. Kaya nag-anak pa di ka mo Gusto ka na. Hindi katong may flow dahil ng juteriyo. Gikan center lang ka. Imagine na naman kayo, di ba? Nga kung nag-anak pa ni Planeta, di kinasa mo supay. Ya. Kaya mo ungot ang katong kuwan sa juteriyo. Dili man yun nga perpendicular kay gana man. Mo di mo supay siya diri. Ang tuyad to, nga modaloy yun ang Yang niya sa access sa iyang kuwan, baka na dito yung trench mo, pinuyo. yun. Kung tanaw ni mo itong kuwan na itong malari may gasurbihan na. Pinuyo kayo, adto to sa iyang kuwan. Ana kayo, may bike na ano. Ang iyang force mong good. Ikas magsulti man din ako nagpuso pa man asar mo kaya ibo-ibo na muhinay na siya pa. Kita yung pa dito sa Ana kita tanong ka flow sa isla, kay planggana na tangan na tunog tubig. Magbutaw lang ka na. Pag-ana ni mana buhi di ba kanang kaloy. tuyo kina. Tuyo kina siya. Muna siya kung ano tanaw ni mo ng dayo sa tubig. Pagkuha lang planggana. Nabi na sa among face sa bantay ka. Nalimot lang ko ani kunsay o kita sa aktor makita mo flash gani ka o kana bitaw kana sa inodoro Tuyo kita. tanawa ang tubig ipangunta na mi ana unsa ang kuan sa tubig sa inodoro clockwise ba or counterclockwise na ini ka na dili kaya asa to na mo to sabi mo clockwise ba to clockwise Dipindi mo sa. Sige gani ka mo mo ka quiz man. ako paglabi ko na nagdiretso ka sa tunga naagi mo kuan yun Nasa jige ko dahil igugal ng universe. Ang isa ko sa ko sa universe no. Kanang tuyo sa solar system, manong gabi ginasiga. spiral. Di ba ang ubang planeta na may simbang. Kandi din solar system. Hasta mga galaxy. Galaxy. Kita na kita galaxy nga nagtilbal ni. Anong ka? Clockwise sila ka. Clockwise. Bunga dito na ko na.
ang iyang, ang ano, sino ka, solar system. Oo. Pero sinaanak ka na. Sa solar system, yan ang katawan na kayo. Kaya ano, susunod na kayo, anak. Ya, ang Earth sa na to, anak. Ang kandisang Mercury kay, kung pali, ang sa Venus niya, kung nabali mo na yung tuyok. Pero speaking of solar system yun, isang nawa pa na magkadimao, anak yung tuyok niya. Kinakuan po, kung mo tanawon ang adlaw, di ba? Pamo na siya, helium, kinakasagaran na siya, hydrogen, helium. Ang main component. Kung nagitawag upuan ba ka ng liquid fire. Sa liquid fire niya, magkuhan siya po ito ng helium. Niya ang kalibutan po na to, tanawan mo ang iyang inner core, liquid fire. Kanang inner core sa atong kalibutan o kanang adlaw, parihas ra. Alam mo, inigan Wonder kayo, Ginoo ba? ang iyang balance sa ingon, ang iyang bunyog niya. Unang ang nag-under din sa kuwan sa kalibutan, ang area sa kalibutan, yung pinaka-inner core, katong liquid fire. Ang pagkakita ang usad yung pinaka-wondrous sa inubi, kanang yung gravity. Anong gravity? Mga gikuspo, mga ginayon, Support. wondrous yan. Yung universal din na. Di ba gikan sa gawas ba sa space? Hamtos kikayupan. Kana lang magtanaw ko sa magneto, hindi ko makita. North Pole, South Pole mo? Bakit nagkaroon ng tragedya? Dahil hindi. Anaan ko naman, kaya kung experiment kayo yung tapo, tubig, yung ano ba, kung anong dili man mahulog. Hindi man tubig. Kasi inikot mo. Meron kasing force. Oh. So, nagkaroon ng gravity. So, kanang ano, yung sa mga ano, sa mga pantasilan, mga ano ba, Enchanted Kingdom. Kaning one, ito. Umiikot. Roller coaster. Yung naiikot. Napot ko. Nakasakay ko, ano nga, umiikot, anak. Oh. Tapos ibalik kaya ka nakagala, ano, di magkamahulog. More hindi magkamahulog, ano, wala man ito isakay, nakasakay ko sa city. Walang harness. Kaya hindi magkamahulog. Kaya naamay ikot, naamay ikot. Para ba sa sakyan ng Mudaktin man ng ano, mudaktin man ng Ano mo ka maipit mo ka to? para lagi sa sakyan ng nakarang gatuyog nga anak. Anong di siya, kanang bisa ka na mo to. Balik ka at sige magtiit. Ang yung love you ba? Sige siya naduot. Ang hinaw na sa tao lang kung kasamputan naman, hindi man siya kapagkat. Lagi. Pero wala mo na ang force. Nga. Ang iyang force, din siya giduot dito. O nagatuyog siya, sa may resulta din yun, napimit ka. Di ba? Nana, pero so may hunong diya. Wow. Kinsa pa may doon mo matanda din mo resulta. Kuan mo kinsa di man siya lisod kung imo diyan wato ang pagkakonsumadal lang mo ba. pero kanang at kanang ano, ulag mo yung ulo. Ulog ka patay na. Patay na maguba ang pagsusyon na kung may tapo gid siya mo sana mo hunong din na diya. Ano nga to ang kuwan karon? Ang anong common explanation sa mga itunan sa mga scientists anong global warming kay trap carbon dioxide na kanya tungod siya na trap na init man ang karap kabantay ka ng katambutso sa buwan init yan ang Makamatay mga nina? init man ang trap siya Pakamatay gyud na siya. So na kanya dili pa kaya ng kuan ba ang kahoy mukaon gyud na carbon dioxide na Nabununok siya. yan karon kay kuan man nga naman dili naman makaya sa kahoy tanan absorbo kung uban sige pagpabuto. so wala makuan ba kanang wala ba ma-ratio ang proportion mas daghan ang carbon kaysa kuan sa kanang yun Kuan sa siya rin makapatay sa tao. ay oy Nahitabo na sa nagabaho ko sa kanang hotel. Kanang 110 dito sa nakaibaw ng kuan na wala chicken diya. Kaya to asahin ko nito pagpantay ko ba mo. Kaya history diya na diya na yung chicken na marabuya. Kaya kung mabot ka kanang sa gikan sa 101 pagdaw sa 125 namo ni siya kagaling nga garage. Chicken na dito sa kuan. Chicken ang kanang kuan kanang chicken. Nagsakay sa auto. Hagdan na sa kilid. Iya, ang garage anak ko na. I-close ba? Pero pag-close na. Kung mag-close, anak ko, nari ito ang skillet, kanang kitag bitaw. Kanang kitag, muna mo on dito sa kanang kurintin sa susunod. Karon kay wag man napaglang sa tiyan namin. Kaya sila ni-check-in sa dito sa taas. Namatay sila dito. anak ko sufocate Oo, ina na, nasasakit ba? Pabalik na mo, ikagin sila. Grabe yung sa buhat, ang kanang gas, hindi lang kanang kuhan.
wako kay ba kung saan ang epektuhan na ba? Kawasan sila kapanabang, naroon ng telepono sa gilid. Kasi naditso to sila ba? Unang kanang kuan gyud kanang gawa sa kanang Poisonous gyud na. patamatay gyud ikaw. Anang nanipis po ang ruwan. Nanipis ang ozone layer. Ang ibag ko na 20 kilometers doon. Tungod sa pagkuan, anong manipis man? Kaya kanang ozone layer, compose na siya o kuan, triple oxygen. Kaya O3 mo na. Ang oxygen, kuan man, O1, o kanang ozone, O3. Tato pa. Triple ang Mura na siya na kaya. sa oxygen. Mura kasi share sa isang atmosphere na yan ato. Okay. Kaya mamanay share good sa temperature ang oxygen. Yan tag yun. Karon kay Lipis no. na diri ang nakapanipis niya dili outside force, inside force. Inside. Oh, mo tong carbon. Tao ginagaingon. O tao gyud ana. Dayon at tulo ka klase ng rays sa adlaw kamo ko tinlag infrared rays, UV rays ug UV rays. Oo. Ka-cancer man to. Kung ang ozone layer Oh. hindi wala na siya umoy. Oh, ato sa una tanang mga dunay rays nga allowable na to nga para sa mga tanong, para sa panig, dili sakit, mura to siya. Karon kay tanan namang mga rays. Ito rin eh, epekto kinay. Kaya nang ko sa una katong may padanga kana pinabunot-bunot iso ko. Makabunot gini sa una. Labi na kan lasit iso so amo ginang buhian sa kuan kanang dias doloy na tayo sa bayo. Ang buhian diya ang inis adlaw. Di raman bisag pag alas Hindi na 12. pag-init ito, kaya murag urin sa kulor. Hmm. Murag ka ng alas 10, alas 11, murag mo. Murag di pag kayo sa Sa murag. una ako nabantay ko karon no. Alas 8 sakit na kayo Bisa sa ka alas 7, panik. kanang Diyos Mandawi, kanang nakas mga syudad, kanang alas 7, mga alas 6 sa pin. Kita kag-init. Wala na naman ako patilawi ito init sa una nga tumurag urin sa kulor ba. Alam ni Alage. pa. Sabi ng mahapon po, 4 Oo, hindi painit. Oh. Yung ako nung nag-aaral, alas 12 tanghali, ulam eh. Hindi man Hindi hindi man Oh, di pa to sakit. Wow, bakit pa ganyan ba? Ulam kami ang launa, mulay klase. Karon ko na. Gawas ka ngayon, basta wala hindi ganito. Ay, sakit Punta ka sa dito. Magkaya maramdaman, may kahoy, punta ka sa dito. sentro. Ang kuya pa dyan bisa dagang lasang kaya init ng yapon. Ang magkaano lang natin, kagandahan na basta may kahoy. Malesen, malesen sa init. Oo. Pero kasi paupo din yung padangan pag-ulit mo sa dagang kahoy ba? Kung mag-init, Grabe na dito. mag-i-rex. Unya na lang, Rek. Oh, saka na po dito mga after lunch. Ano, Juicy naman.